So what's up mga idol, ako din sa Pastor Franz na way simbahan dahil no son lang laag ko dito sa Rotary kay mga on nagdami. So kay wadam ha nam daw ang motor show dito sa Rotary, so wala na nagbalag pa si Pastor Franz amo nang galaag, so nindot gud kay mga motor dito no. Pauban sa akong amigo. So anawa ninyo mga unit ba mga nindot kayo. So ako dam ha nang ko din murag semi event diri na ano pageant ba. Hard akong mata eh. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Makita na itong mga gapahang ni rampa din, no? So, lang mga ni pagkalaga, eh. Dili lang kay motor ba? So, dili lang kay mga aksesoris sa motor mo makita ba? Makita po ng mga aksesoris sa mga kababaihan, mga gwapa, kaya na ni apil aning kanina event din, no? So, shout out ko sa aning apil na event, no? Pastang lamang nga, imbis na mga unrami na saag ni dili sa Rotary, aray ko. So, muna, no? Akong gibidyuhan dito. Pagka nindot, pagka pawira na lang dyan ninyong mawarampaw. So, puro sila mga hawd. Hastang galinga. Akong amigo diri wala na. Mata ni sa akong amigo ron. Nawa nagatad ang mata sa akong amigo ron. Nawa ako nang ibali akong kamera ron. Piting lipay sa akong amigo. Kaya wala daw ha. Imbis motor ang tanawon. Ay na ama po dahil nag-show diri di ay na. Mga gupahan dahil no. Hastang lamangan ni pagkalaga aray ko. Ngitin ako akong mata. Gabihin mo na. Ngitin ako kadali akong mata. Nakita na ko ni mga bayana na. Tanawang ka mo to. Pang ganun. Ano po isa lahir po ni so nangoro ko ang kamot ni Pastor Franz na video na kay lahit mo gud ang amuang gadto jud diri mga motor. So may nagdaw man ito ara di Abriana pak ganun to ara ano mga gwapa ganun napila ni na event din no. So wadyo damha ba wala po ko nag-expect na nainga ni diri kay ang amo ang tumong jud diri mga on ra mi diri sa Rotary no kuning tuhog ba isaw ba us lahi man na isaw amo ang nakita noon pagka nindot pa man sa isaw ning among nakita dahil tanawa kong amigo wana para nagatat ang mata sa amigo hastang nindutan ni pagkalaga. So bisan pag nananaw mi dira mananaw jud mi sa motor no piting nindutan yung mga motor diri no mga aksesoris sa motor nakita no ba kaya ako sa tinod lang hilig jud og motor bisan pag wala mo nang utan na ako hilig jud og motor sa una pa. So katong mga kailan ako katong mga kwan so na po ko hilig po ko club. So hilig jud og motor man nang wadi na ko gipalampas na event no kay na motor show daw kompleto diri gikan sa mga scooter, raider, sniper naguba na motor kompleto kay diri gikan sa mga ladies underbone kompleto kay diri so mo nang misaag jud ko diri kay tagsara jud kay ni na event day no diri gi kuan sa Rotary nindot jud kayo samot taning ni rampaw hastang nindot ta aray ko pak ganon nang isa basta na kong kurugas ang kamot kay di ko ka focus ba di ako focus ang video to balhin na tagri sa motor tingali ay nagsige na naman tagtanaw itong kapaan nila so diri ta taga kapungagan na yung entry yan no kahilan ako so shoutout ko nimo kids so shoutout po ko nimo lakaw murag nakita taga diri ganina taga kapungagan na no shoutout gusto mo tagiyan ng motor no para ay mga lain-laing motor na ning apilan ni na event so ubay jud ba pwede ni basta-basta ni na event kay daghan kaning entry ani na event so dako tingali nagpa-premium diri gikan sa mga XRM pero badya wajud na ko gipalampas ang badya lang sa kalam so shoutout ko na masagal na kay kalaban nila badya away ka ng motora diha at krypton na ito mo din yung alas kids ikan tinggalin nga on sila ganina ako dito sa tutuyo pero apat yung mga kids tatat ko mo kids shoutout ko dito sa tagiya rin ito ako nagkalo ano nagkalo dara wana shoutout ko nung wapo ko ng motor ba rider o sniper ano yung mga motor nindot kayo no so diri rataman dagang salamat.